Ang sweet naman nila, together forever ang drama. Sa social media, pinag-usapan sina Kimchi at Ginger. Kasi naman, bihira lang naman tayo makakita ng bulag na aso na may guide dog din. Una sinasabi, ay ang cute, magkatali sila. Sinasabi nila, mag-asawa ba sila? So, nung sinasabi ko nga na actually si Kimchi ay blind at si Ginger ang kanyang guide dog, ay nabibigla sila. Isa sa mga amazing characteristics ng aso, they are very loyal. Dahil pa nga nila minsan ng mga ilang mga tao eh. Gusto nyo ba ng proof ng loyalty ng mga aso? Noon, magkahiwalay raw ang kaharian ng mga tao at ng mga aso. Sa Doggo Kingdom, malayang nanirahan ng mga aso at namumuhay rin na parang tao. Dahil sa mahigpit na ipinagbabawal ng paglabas sa kaharian, hindi nagkaroon ng chance na maging magkaibigan ng mga tao at mga aso. Isang hapon, nakalimutang isara ng tagabantay ang lagusang humaharang sa dalawang kaharian. At ang pinakamakulit na aso sa kaharian na si Dogos, dali-daling lumabas papunta sa kaharian ng mga tao. Pero nang makita siya ng mga tao, tinugi siya ng mga to. Tumakbo si Dogos. Hanggang sa makasalubong niya ang isang batang lalaki. Tinulungan siya nitong makatakas mula sa mga umahabol sa kanya. Mula noon, patagong inaalagaan ng batang si Awo, si Dogos. Kahit hindi sila nagkakaintindihan, naging magkasundo sila sa lahat ng bagay. Ngunit isang araw, aksidenteng nakita ng kapitbahay ni Awo si Dogos. Agad itong nagsumbong sa mga tao at sinugod nila ang bahay ni Awo. Sinubukang ipagtanggol ni Awo si Dogos, ngunit sa kasamaang palad, ikinamatay niya ito. Noong araw ding yon, narinig ang unang pag-iyak ni Dogos habang tinatawag si Awo. Hanggang ngayon nga raw, marinig pa rin ng mga aso na tumatahol, tanda raw ito ng labis ang pagmamahal ng asong si Dogos sa kanyang kaibigang si Awo. Meron daw mga pop o popular dogs na nakilala dahil superhero daw ang datingan. Si Kabang, ang hero dog ng Zamboanga City. Iniligtas lang naman niya ang dalawang bata sa posibleng aksidente mula sa motor. Successful naman ang pagliligtas ni Kabang sa mga to. Yun nga lang, si Kabang napuruhan. Nadurog ang buto sa kanyang upper snout at dinala pa siya sa Amerika para sa special surgery. Last 2013, nakabalik na sa kanyang hometown si Kabang. From hero dogs to fashionista dogs. Ang runway, ang kinita daw ng poodle na si Tinkerbell. Sa ilang taon na pagrampa ni Tinkerbell, hakot award at sure win daw siya. Ang mga OOTD ni Tinkerbell, binabagayan din daw ng kanyang owner. Twinning! Si Tinkerbell kasi, sani siyang lumakad ng naka-shoes at saka nakadamit. Kasi maliit pa siya, sinasanay ko na talaga siya magdamit. So, nung sumali kami sa dog fashion show, nanalo agad siya. So, nagtuloy-tuloy na yung kanya mga panalo. Basta naglakad siya, lakad talaga siya. Tsaka meron siyang tricks. So, yung mga pet dog, syempre, cute, cuddly, kuminsan, bida sa pagrampa. Pero nababalitaan ko na may mga aso daw na kayang magsalita. I love you! Nagkataon lang yung na-pronounce na word ng aso is parang I love you. I love you! So every time na nasa wild sila, para maproteksyonan nila ang bawat sarili nila, meron silang sound na ginagawa. Ang ilang kabuso celebrities natin, very much into dog parenting. Stay corner. Stay. Up. Up. Sit. Sit. Join us in welcoming the
they can walk on all fours. Magaling daw silang magpakitang gilas. Sila ang sea mammals na ang sabi, kamag-anak daw ng mga aso. Ang dogs of the sea, sea lions. Parehas din silang madaling turuan ng tricks. Hindi nga malabong magkamag-anak sila dahil ang sea lions mula sa suborder na Caniformia, meaning dog-like. Aha!